Magandang hapon mga kahabit. Ito na yung binuo natin kahapon na si Perlin, no? Ito na, na-symbol natin. Lalagyan natin ang truss. Yung kasama natin, masakit ang ngipin. Nato, si Raymart. Yan. Ngayon, ang i-demo naman natin kung paano tayo maglagay ng konektor. Halika. So, ito yun mga kahabit. Start na tayo. Okay mga kahabit, ito yung konektor. Ganito ako kami maglagay ng konektor. Tayo kanya, no? Lapit. Yan mga kahabit. Pagka na-full weld na natin yon, yung portion na yan, ito, tingnan mo to, pakita mo to. Pag na-full weld na yan, na portion na yan, ito naman ipo-full weld natin. Bale, ang amperahe gamit natin dito kabit ay 80 lang. Kasi sa taper lens yan. Ganda ng pagka hinang niya kabit. Yon mga kabit. Ito na mga kabit, oh. Yan yung mga connector natin. Yan sa gitna yan maglalagay tayong Raptor. Yan yung mga kasama ko doon, oh. Yan mga kabit. So mga kahabit, update namin kayo bukas. Siguro bukas maglalagay kami ng sanipa pagka ma-full blast namin yung connector. And then magpo-full weld na kami sa truss kasi hindi pa full weld yung truss natin eh. So thank you mga kahabit. Salamat sa panonood.